Ayun o, kabayo. Papaliguin. Malalim pala yan. Oo. Malalim pala eh. Nagpas tao pala yan. Oo. Apo, good morning, good morning. Luzon, Visayas at Mindanao. At yan nga po yung pa-swimming nila. Kasama tayo. Kukunin namin itong sasakyan. Nagpe-prepare na. Alas 2 gising na ako. Kalimutan ko pa ng mga lubat yung battery ng GoPro ko. Paano tayo makapag-vlog? Katamis yung amoy ng ano, chicheria. Naamoy ko yung amoy ng chicheria. Da-da-da-da. Dati nung nagano pa ako dito, tatrabaho pa ako dito sa company na to. Alas 2 ganito. Ganitong oras, palabas pa lang ako niyan. Kasi lagi ko nag-overtime. Lakas kong mag-overtime noon. Tapos alas 2 labas, alas 6 pasok. Madaling araw. Kunting tulog, may tao nga sa loob. Mga nag-overtime yan. Alright. Prepare na kami doon. Kinargan na yung kagabi eh. Kagahapon. Oo. Go, mabalik light. Sige daw. Check natin. Oo. Halos puro may lakad eh. Ito rin yung kabila, may ano rin, lalakad din. Paalis na kami. Time check 4:20. Wala mong traffic ah. Wala mga traffic yung sabay. May papuntang talong mo. Ah. Kasi may ginagawa doon.
nandito na kami. Si babaan na. Op. Yo. Ayan po, dito na kami sa Laguna. Bali, umalis kami doon sa Paranaque ay 4:20. Tapos nakarating kami ay 6:41 ng umaga. Ito na po. Ilog. Laki ng bato. Ganda. Prestong presko. Tapos lakas ng agos. Bali sinilip ko lang mamaya ay ano. Kasi sabi magkape muna, mag-almusal. Lakas ng ano, agos. Ganda talaga. Promise, maganda. Napitan ko na, excited na ako. Tabi-tabi po. At yun, inalok lang ako. Kumbaga sinama lang kami ni Tito dito. Kumbaga wala naman akong gastos. Parang na-miss ko tuloy sa Bicol. Tabi-tabi po. Ito na siya. Ganda. Maganda siya. At yun, buti ano, buti konti lang yung traffic. Yan. At dito tayo sa ano. Ganda, lamig siguro ng tubig dito. Madulas. Madulas. Madulas pala yun. Tabi-tabi. Ayaw kasi sumama nung asawa ko. Mamamana. Hello po. Morning. Malipas ng oras. Oo. Malaki isda dito? Meron ding malaki. Oo. Tempuhan din eh. Oo. Mamimingwit pala sila. Binwit. Madulas eh. Ayun o, kabayo. Papaliguin.
Malalim pala yan. Oo. Malalim pala eh. Nagpas tao pala yan. Oo. Mga 2 tao kaya yan, lalim yan. Nagpas pa po. Nagpas pa? Oo. Pinapaligo. Oh, isang kabayo. Tatlong kabayo. Sinasabunan yan. Loloy. Ano mapikot tayo? Tayo natin lang. Nalita ka ba yun? Hindi naman nga eh. Hindi na kami ah. Sana. Okay na si Dea, nakakulit na ha? Oo. Huwag lang madal kasi sinis ko sa uli. Ano no? Okay lang yung Nga to. Kuya! Ano, at kape muna. At kain kami ng Kuya! almusal namin na yung saging saba. Ha? Nasarapan niya na bag. Ha? Yung cellphone ko, Kape. sabot ni mama naman yun. Ayan sila. Kaya May tita na dito. kayo! Hindi pa nga tapos magluto eh. Ha? Ba't maliligo na kayo? Lahit na lahit. Ha? Wala nga akong asukan. Si Aling Bideng, saan ba tinda dito asukan? Ay, dito sa inaanak ko yun mo. Sa kasal. Bili mo akong asukal ha. Ay, doon na diyan. Harap. Parang nasa ano, na-miss ko talaga yung Bicol tuloy. Ay, pwede. Wala pa pila asukal, 1-4. At likod bahay lang nila yung ano, yung ilog. Na kung naiinitan, talon lang dito. Ganda. Anong lugar to, Tito Jun? Magdalena. Magdalena. Gastrik. Hello? Pinaalat na ako utang. May asin namin Pag kumalat eh. Parano. Sarap. Nagluto almusal. Nilagay ko ng maraming asin, naangal rin kayo. Ay, siyempre. Ito ba yung tama lang? Hotdog. Itlog. May panisal, may kape.
Kain. Balik mo na. Si. Tapos na. Oh, camera. Camera. Ano ba? Picture. Camera. To camera. Kain. Umuwi. Almusal.